Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakit butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Dago And Tita Tanya Chinita. Kahit 8 years na po kami ni Gerson ay sobrang loyal niya pa rin. Feel good morning po, Uncle and Tita, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programa. Mga katas na nakalipas. Ako po si Jewel. First boyfriend ko po si Gerson. At first girlfriend niya naman ako. Since college po ay kami na. At sa tagal ay sobrang close na po ang aming pamilya. Sa loob ng 8 years nga po ay ang saya-saya ko kasi loyal po si Gerson. Siguro may mga konting tampuhan pero alam nyo kahit kasalanan ko, si Gerson lagi ang unang nakikipagbati at sumusuyo. Kinabahan lang po ako kasi alam niyo yun, mga lalaki baka magsawa pagdating ng panahon. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano magtampo? Wala Hindi ako naman yun nagtatampo. Ba't ako magtatampo? Pilingero ka naman. Yung nagtatampo tapos maganyan ka. Magpa-blond rin kaya ako ng buhok, no? Parang yung sino ba yun? Parang sikat. Yung lagi mong kachat. Pag ganun ako baka bagay sa akin, di ba? Sa loob ng 8 years, ayaw mo ako magpakulay ng buhok. Pero parang nagbago na. Parang nagbago na. Kasi blonde yung kausap mo lagi. So magpa-blonde na rin ako. Hindi. Baka bagay sa akin. Baka kausapin mo rin ako ng ganun. Ganda siguro. Baby naman eh. Tama na. Baby naman eh. Huwag ka na magtampo. Nagtatanong lang yun, nag-i-inquire siya para sa events place. Kasi di ba yung may-ari yung tita ko? Alam mo na, hingi ng discount. Wala namang masama dun. Tinulungan ko. Ba't naman ako pag nag-inquire sa mga ganyan? Halimbawa, nag-inquire sa mga tindahan. Ang sabi ko, good morning, may I inquire? Pero kayo, good morning, kumain ka na. Inquire yun? Wow. Sobrang close nyo naman mag-inquire para talaga ang lupit ng customer experience sa'yo. Siya naman yung nagtatanong, kumain ka na. Sumagot ka naman, hindi pa ikaw ba? Nagtanong yung... Bakit? Hindi pa ikaw ba? Bakit may balik? Wow, alam mo, grabe Sorry na talaga. Hindi yun yung ibig ko sabihin. Siyempre, respeto lang. Nagtanong yung tao. Di sasagutin mo. Yung respeto sa akin, ano? Ba't mo siya tinanong kung kumain ka na ba? Mag-ano ba kayo? Hindi ako nagtanong. Sabi mo nga! Hindi pa, ikaw ba? So, tinanong mo
concerned ka din sa kanya. Ako hindi mo tinanong. Nung araw na nakita ko, June 11. Hindi mo ko tinanong nung araw na kung kumain na ako. Ano natin pag-gawa? Baby naman. 8 years na tayo. Ngayon pa ba tayo magkakaganyan? Yan ang panumbat mo. Hindi porke 8 years di ka mambababae, Gerson. Hindi nga, kaloyal ako eh. Mahal ako kay Uncle. Sige na. Wala. Sagutin mo yan sa harap ko. Tumatawag pa talaga. Sagutin mo yan sa harap ko. Pag di mo yan sinagot, ibig sabihin kabit mo yan. Sagutin mo. Sagutin mo. Ako na lang. Sasagutin ko. Teka lang. Sasagutin ko. Hello? Hello? Ay, Kath. Hello, kumusta? Hi, Baby Gerson. Anong Baby Gerson? Maayos ka. Aray! Siya lang mo nagsabi. I-mute mo yan. Oh, Baby Gerson. Baby. May tawagan na ko. Wala kaming tawag. Kat na sinabi ko eh. Teka lang. Hello? Baby Gerson. Ay, wow, babaligo ka ngayon. Ay, hindi, pawis yan. Basketball ako galing. Uy, Sama ko sila Tantan. Tumawag ako ngayon, di ba? Pumayag na ako dun sa, sa package na sinend mo. Yung package, pero tatanong ko lang kung isa ka ba sa mag-a-assist sa akin dun? Kasi pag wala ka dun, baka hindi ko kaya. Ay, hindi. Kasi yung venue naman, hindi naman akin yan. Customer pala ako. Sa tita ko naman yan eh. Tsaka in-endorse na kita. Sabi niya, bibigyan ka daw niya ng... Ayoko na! In-endorse mo ako? Gusto, ikaw yung nag-asikaso sa akin. Dapat hanggang matapos yung transaction, ikaw. Gerson naman! Okay. Sinabihan ko na yung... Kumain ka na? Gusto ko sa kitang padalahan ng food na ginawa ko. Ay, Nagawa kasi busog ako ako. ng kare-kare. Hindi ako kumakain ng kare-kare. Bawal ako dyan. Bakit nung last time, pinadala mo yun dun sa may event space? Doon mo pa ni-deliver? Asan Hindi ka ba ako- ngayon? Hindi, sandali lang. Kare-kare pala ha. Gusto mo kare-karehin ko ta? Ha? Ari, baby. Ari. Anong nangyayari sa'yo, Baby Gerson? Ay, di kasi in-endorse na kita sa tita ko. Sabi ko na ikaw ay kaklase ko. Tapos bibigyan ka daw niya ng 15% discount. Tapos sabi ko, binyag ng pamangkin mo. Kaya kuhanin niyo yung venue. Binyag at birthday at the same time. Okay na po ba? Kayo na lang ng tiyahin ko mag-usap po. O si Tito Alvin na lang. Yung asawa niya, si Tito Alvin. Kayo na lang mag-usap. Huwag na lang ako. Dati naman hindi ka ganyan sa akin makipag-usap. Anong nangyari? Huy, ganito na ako makipag-usap sa'yo. Huwag mo. Baby, wala. I-mute ko. Wala nga. Ano ka ba? Ano? Hello? Wala nga. Hello, sige na ha. Kayo na lang ng... Wait lang! Ang pogi mo kasi, Gerson. Baka naman may chance tayo. Ay, hindi. May girlfriend na ako. Sabi mo, on the rocks na kayo. Wala akong sinabi ganun. Wala akong sinabi. Baby, wala akong sinabi. Ondarax pala Wala ha. akong sinabi ganun. Aray, wala nga akong sinabi Ano ganun. mo, maalis na ako. Baby naman eh. Sige na ha. Okay na yan. In-endorse na kita sa tsahin ko. Bye, Sige, bye. chat na lang tayo. Yung secret code ko ulit. Paano nga yun? Wag mo na ako i-chat ha. Bye! Bye. Aray, kapal na mo. Wala. Nag-inquire lang naman yun. Hindi Bakit naman ganon? para Yung sa'yo. turingan nyo. Pala ka dyan, Gerson. Huwag ka na magtampo. Ito naman. Sige na. Bahala ka dyan. Bili mo akong pagkain para mawala yung tampo ko. Bili ng pagkain. Binilan na kita bago ka pa nagpabili. Oo. Kari-kari yan? Paborito mo na pala yung kare-kare, ah. Para At sa'yo yan. pinapadala mo pa dun sa event Uy, wala space. akong Sabi! pinadala, promise. Siya nag-order nun. Wala akong Bahala pinapadala. ka dyan. Pag nag-look ka, unahan din kita. Hindi naman ako ganyan eh. 8 years na tayo. Bahala ka dyan. Huwag mo muna akong kausapin. Sige na, subuan na kita. Tikman mo. Say, Huwag mo akong gawin, baby. Say,
perfect boyfriend po para sa akin si Gerson, uncle and tita. Ngayon ko nasasabi na meron pala talagang mga loyal na lalaki. Ay, hindi ako kasali. Para po sa akin ay si Gerson lang yun. At wala nang iba pa. At nafe-feel ko po na kami na talaga ang tinadhana kasi nasubok ko na siya sa maraming panahon. Hanggang isang araw, sinurprise niya po ako. Anong surprise? Hindi yan surprise kasi sinabihan ka. May surprise Mars, hindi. Kasi si Gerson talaga, mahilig talaga siya mag-surprise. Alam mo, inggit ka yata. Huwag ko na kayang ikwento. Paano mo nga nalaman? Lagi niya ako sino-surprise. Pero every surprise, talagang nagugulat ako kasi unpredictable. Alam mo, anong spelling nun? Mars naman. Mars, ikaw ba naranasan? Mars, sa tingin feeling ko, ano? diba 8 years na kami. Sobrang loyal niya. May trabaho na siya, may trabaho ka na. Ang dami niyang ipon, tsaka may bahay na kami, diba? Uy, oo nga, congrats. Tapos Mars, pag... Mars, ang pananguso mo. Mars, tingin mo magpo-propose? Sa tingin ko, Mars. Pero, hindi kung isusurprise ka kasi, dapat... Hindi kita bibigyan ng Ay, naku, magpo-propose yan. Kasi matagal na kayo, 8 years na kayo. Tapos, Mars, ano pang iniintay, di ba? Oo nga. Kasal na lang di ba? Kailangan pa bang mag-propose yan? Mars, punta ka para kasali ka naman sa same day edit ng proposal. Baka kasi may pinadala siyang videographer. Tsaka ano yun? Drone? Ay, drone? Baka naka-drone. Kasi alam mo naman, di ba yung tropa niya, si Miko, nag-aano yun si Miko at Triple G. Oo, nag-photography yun Tas pero ikaw, hindi naman yun nagsushoot pag hindi mga magaganda. Bakit maganda ka naman? Isushoot hindi talaga kita libre mo kaya Starbucks isushoot ka mamaya. kasi maganda ka. Mars, maggandahan mo yung damit mo. Gagandahan ko yung damit ko. Yung parang maganda talaga. Parang, Pero hindi ako pwede magpapalabas ako makita ng ni cleavage. Ha? Huwag ka na maglabas ng ganyan. Bakit? Baka luluwa yung drone. Mata ng drone. Hindi okay lang, Mars. Magpa-sexy ka, ha? Tsaka, hindi ako mapakita, ha? Kasi baka surprise nga yan. Tsaka Oo. Pero behind the scene ka, naka-cellphone ka. Okay. Saan mo nakuha yung iPhone mo? Parang maliit lang sweldo mo, pero naka-iPhone 16 ka. Binili ko to sa binili ko sa Mars, kanya. nag-yes ka na sa AFAM mo, no? Mars, i-go mo na yan. Mars, hindi nga, Mars, binili ko lang to. Saan binili? Ba't Sa iba? akin yan, ma'am. Ay, Sa kanya kay Manong, binili ko lang. Ano nga ang kapital mo nito, Manong? Kaba lang yung kapital ko dyan. Ha? Kaba. Kaba? Kaba. Plus may charger pa. Manong, Bye! Mars, nag-illegal ka na. Mars, huwag ganun. Mars naman. Hindi kita ito tolerate. Hindi ka na mabiro, Mars. Mars, ayoko. May isa pa si Manong doon. Latest. Ayokong kumakapit ka sa patalim, Mars. Sige na! Sige, isushoot ko mamaya kayo. ha, game. Gwapo naman ng babe ko ngayon. Pero bakit ang lalim ng mga mata mo? Puyat ka ba, babes? Oo. Babe, parang maputla ka. Tingin ko nga, kiss ko nga. Love you. Huwag ka na mag-alala. Nasa akin na yung in-order nating Jordan 1 na boots. Ha? Huwag ka nang Talaga? Huwag ka nang mag-alala dyan. Ako na nagbayad, ha? Salamat, babes, ha? Babe, Baby. babe, masama pakaramdam mo? Gusto mo uwi na tayo? Pero di ba may surprise ka sa akin? Gusto mo, sabihin mo na sa akin ngayon. Babe, kasi... Babe? Babe! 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 Tulong! Tulong! Babe! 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 Babe!
Alam niyo po, nagkabiglaan hanggang sa gumuho ang aking mundo. Nalaman ko po na may sakit pala po si Gerson. May tumor po siya sa utak. Di ko po alam paano magsisimula o paano. Di ko alam. Kain ka na. Sige na, subuan kita. Ito yung paborito mong lugaw. Wala akong gana. Dali, kain lang. Open lang. Sige, gusto mo na istrohan ko tong istrohan ko tong... May kaya mo yan. Dali, kain ka na. Dali, lulungkot ako kapag di ka kumain. Ma. Di kailangan ka, anak. Bakit ka naiyak, iha? Wala. Ma. Kumain ka. Paano ka lalakas? Tama yung girlfriend mo. Nag-aalala na sa iyo Baka mapano din yan. Pareho na kayong may sakit. Pumayaan si Jewel, ma. Ay, huwag mo sabihin yan. Babe, huwag mo sabihin niyo. Huwag mo sabihin yan sa harap ng girlfriend mo. Kawawa naman. Kaya mo yan. Alam mo, lahat ng sakit ngayon, masusolusyonan na. Kaya yan. Huwag mong alalahanin kung nabenta na natin yung yung isang lote natin. Okay lang iyon. Basta gumaling ka. Babe, okay lang ibenta na natin ulit yung bahay natin na bili. Para pampagamot. Okay na yan. Kaya pa itong umibenta. Baby, salamat. Babe, oo naman. Babe, saan masakit? Saan masakit ako na? Mama, iinom po na po ba siya ng gamot? Kakainom lang yan Diyos ko naman, ano ba nangyari sa atin? Sakit! May balikan dito, May balikan dito, hindi ako alis sa tabi mo. Hindi ako alis sa tabi mo, kapit ka lang sa akin, kaya mo yan. Siya, ikaw na bahala kuha lang ako ng gamit ko, wala na akong panty Hindi ka, Mars. Pag nandito ka talaga, pagkasama mo naman si Gerson, hindi ka naman talaga nagpapanty. Mars, syempre may mga bumibisita sa kanyang kamag-anak tsaka kakwasin niya. Mars, sige na. Ako Mars, tulog yan na. Pag ako dumating, mas masakit yan. Ikaw talaga malas sa amin. Grabe ka naman, Mars! Ay, yan ang gusto ko pag ako nagbantay sa ospital na namin pagkain. Kainin ko yan, Mars, kasi hindi naman siya pwede hypertension mo. Okay lang yan. Mars, baka mauna ka pa. Hoy, Mars! Susumura talaga si Paco, Mars! Ikaw talaga, Mars. Nakaratay ni boyfriend mo, nag-joke ka pa dyan. Mars, wow, nagbago ka na. Oo, pero ubusin na yung mga Uwi food. mo na ako, ha? Baby, bye-bye. Tulog ka lang. Si Mars bahala. Pwede rin ba akong kumis dyan? Pwede rin naman. Baka ma-infection. Grabe ka man. Mag-ingat ka sa pag-uwi, ha? Mars, ikaw bahala, Baby ko, ikaw, ingat ka dito. Si Mars mo na bahala sa'yo. Bye-bye. Love you. Babalik ako agad, ha? Mars, balik ako agad. Magkape ka dyan, ha? Okay. Huwag yung yung isa. Kape? Buhay pa naman to. Magkakape. Ano ba talaga? Kanina ka pa. Hindi na makape mo. Buhay pa tong boyfriend mo. Pagpatay lang ba may kape? Okay. Mars, ang ingay natin. Nagagalit na yung mga nurse, Sige na nga. You're beside me every day. Kompleto na. Underwear, pabango, towel, kompleto na. Balik na ako sa ospital. Kaya namin to. Kaya ko to. Tumatawag si Mars? Hello, Mars! Mars, bakit? Mars, bakit? Asa ka ba? Mars, babalik na ako!
In 5 minutes. Mars, wag ka mag-telepon. Ako yun nasa telepono. Mars, babalik na ako. Ano nangyari? Mars! Mars! Mars, ano nangyari? Sandali! Hindi ko ba nire-revive yung boyfriend mo? Bumalik ka na dito! Mars! Mars! Lord, bakit ganun? Kasi hindi yung mabait. Siya yung nahirapan. Siya yung nauna. Hindi ko kaya wala si Jerson sa buhay ko. Pag wala siya, hindi ko alam kung may direction pa yung buhay ko. Babe, bakit mo ako iniwan? Sabi mo habang buhay tayo. Sabi mo tayo magsasama, magpo-propose ka pa sa akin. Babe, ginat mo pa ako eh. Ginat mo pa ako. Babalik pa ako sa ospital. Babalik pa ako sa ospital. Babe, Jason! Memorize yan. Love Radio. Basic!